Hi Pangyaw! Magandang hapon! Magluluto tayo ng ribs with black beans and dry tofu. Yan po yung ingredients natin, Pangyaw. Ribs, pork ribs, dry tofu, black beans. Binabad ko na po siya para mabawasan po ang alat. Red wine, isang buong bawang, sweet soy sauce, and Ajinomoto pepper, and sugar. Yan po Pangyaw ang ating ingredients sa ating steamed ribs with black beans. Yan po ang ingredients. Start na po tayo Pangyaw. I-marinate po natin itong ribs. Pakita ko po sa inyo kung paano ko po gagawin yan. For steaming lang siya Pangyaw. I-steam ko lang po siya Pangyaw ng 20 minutes. Lagyan natin Pangyaw ng isang kutsarang harina, corn flour. Haluin po natin. Ayan Pangyaw, nahalo ko na siya. Lagyan natin ng isang kutsarang asukal, sugar. Ayan Pangyaw, nilagyan ko ng isang kutsarang asukal at brown wine at Ajinomoto pepper at sweet soy sauce. Half teaspoon lang yun Pangyaw ha. Tansyahan ko lang yun. Kayo na po ang bahala. Kasi depende po yun sa binili nyo pong karne. Kung ano po ilalagay ninyo soy sauce. Kung ano karami. Sa akin po kasi ito po ay ano lang siya. Kalahating kilo lang po siya. Kaya kaunti lang po yung nilagay ko soy sauce. At wala po ako nilagay dyan na salt. Kasi po may black beans po. Tsaka itong soy sauce. Maalat na po yan. Kaya wala po siyang salt. Haluin na po natin. Ayan Pangyaw, nahalo ko na siya ng maayos. Tinakpan ko siya ng plastic para mamaya pag in-steam ko pag nagluto ako, nakamarinate na po siya. Naka-absorb na po yung lasa niya sa baboy. Mamayang hapon po, lulutuin ko po siya para i-steam at isasama ko na po dyan yung garlic at black beans. Pag in-steam ko po, ihalo ko po sa kanila. Ihalo ko sa kanya yung black beans at garlic. I-marinate ko lang po siya ng ilang oras. Saka po natin lulutuin. Inuna ko lang po siyang i-marinate para po masarap siya pag naluto. Hi Pangyaw! Na ito na. Yung binabad nating black beans. Sinugasan ko na po. At tinagtad ko na rin po yung isang buong bawang. I-ano na po natin siya. Ilagay na po natin siya sa minarinate po natin na baboy. Gigisa po na muna natin siya sa mantika, yung bawang, bago po natin ilagay sa baboy. Ito pong bawang at black beans, igigisa po natin ng kaunting minuto. Start na po tayo Pangyaw. Magpainit na tayo Pangyaw ng kaldero at lagyan natin ng mantika. Ilagay na po natin yung bawang. Ayan na po. Nailagay ko na yung bawang. Igisa lang ninyo po siya ng kaunting minuto Pangyaw. Mag-ano lang siya, mangamoy lang po siya. Lagyan po natin ng
white pepper. Ito po, white pepper. Konti lang po para mabango. Ilagay na rin po natin yung black beans. Ayan, pangyaw. Nailagay ko na yung black beans. Halo-halo lang po siya. Durog-durog konti. Para po siya ay lumasa sa mantika at bawang. Ganyan po ako pangyaw mag-steam ng pork, beans. Para po malaglasa. Turo po yan sa akin ng aking employer. Ginigisa po muna namin ang garlic bago po namin ilagay sa pork. Ito pong beans. Yan. Okay na siya pangyaw. Ready na siya ilagay sa pork. Ganyan lang po siya pangyaw. Kalight. Oh, pangyaw, nailagay ko na po yung garlic with beans sa pork. Haluin po natin pangyaw. Ito na pangyaw, nahalo ko na siya. Oh. Ilalagay natin to pangyaw sa ibabaw ng dry tofu. Tapos, i-ano na natin, i-steam po natin ng 20 minutes. Yan. Ito po yung dry tofu na sinasabi ko sa inyo pangyaw. Yan. Ibabaw po natin yung pork ribs dyan bago natin i-steam ng 20 minutes. Ito na pangyaw yung ribs natin na minarinate. At ito yung tofu. Ilalagay na po natin yung rib sa tofu. At nagpainit na rin po ako ng tubig for steaming. Ayan, pangyaw. Nagpainit na ako. Pag naayos ko na po yung ribs at tofu, ilalagay na po natin dyan. Papakuluan po natin ng 20 minutes. Ayan. Nahiwa ko na pangyaw yung tofu. Ilagay na po natin yung ribs. Ayan, nalagay na natin pangyaw. Steam na po natin. Steam po natin dyan pangyaw ng 20 minutes. Ayan pangyaw. 20 minutes na. Check natin. Oh. Okay na po siya. Luto na siya pangyaw. Thank you for watching. Please subscribe. Bicolana OFW. Thank you pangyaw. Ingat. God bless. Bye-bye.